Kamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po. Kaya ang lahat ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, atin pong ibigay ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. At isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya. Amen. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, atin pong beloved Mama dear, praise the Lord po, sa mga beloved instrumentalists, beloved choir, na ating pong kapiling, sa mga beloved elders, beloved preacher, mga beloved pastoral worker, mga minamahal, na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Katuwang po ating beloved sister, Ate Dumays niya. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa ating po mga beloved viewers at pong live streaming through Facebook, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan at pinakamamahal Jesus. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamahal na Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ito po yung pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Muli, tayo po nagkatipon-tipon sa araw na ito, sa gabing ito, upang ating muling lalahanin ang kabutihan ng ating pinakamalapeng Jesus, atin pong siyang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Isang dakilang privilege, mga minamahal, ang pinagkalob sa atin ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Sapagkat ang pribileyong ito ay hindi po ipinagkakalob sa lahat. Piling-pili lamang po. At Diyos mismo ang pumipili, ang nagbibigay ng pribileyong ito, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po lubos pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Sa ating pagtitipon, nais ng ating dakilang Diyos, tayo po lumikha ng maingay, mga minamahal, amen, mga papuring awitin na may kagalakan sa ating mga puso. Sinasabi nga po ng aklat ng mga awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Ating pupurihin lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng mga papuring awitin, mga minamahal, amen, na may kagalakan sa ating mga puso, hindi napipilitan lamang, mga minamahal, amen. Ating pupurihin, ating pinakamamahal na Panginoon ng ating buong lakas, mga minamahal, amen. With all our might, mga minamahal, pupurihin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi muli ng mga aklat, mga awit, Kabanata 47, talatay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Hindi lamang papuring awitin, maging pagpalakpak ng mga kamay, mga minamahal. Amen? At sinasabi muli ng aklat ng mga awit, Kabanata 150, talata po, mga minamahal, hallelujah, ay mga minamahal, tuloy-tuloy lamang po ang basa, mga minamahal, purihin ninyo siya dahil sa kanyang mga makapangyarihang gawa, purihin ninyo siya ayon sa kanyang marilag na kadakilaan, purihin ninyo siya ng tunog ng pakakak, purihin ninyo siya ng pandereta at sayaw, purihin ninyo siya ng mga panugtog na kawad at ng plauta, purihin ninyo siya ng mga matunog na simbalo, purihin ninyo siya sa pinakamatunog na mga simbalo, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Amen. Lahat ng bagay na may hininga ay talagang kailangan magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Wala pong exempted sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo rin po ang makikinabang, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa pagpupuri may tagumpay, mga minamahal. Amen.
At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen, bilang panimulang panalangin, mga minamahal, tayo po hinihiling na tumayo o kaya lumuhod, itaas sa ating dalawang kamay, tayo po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po samahan, patnubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagkisisi sa lahat po ng aming papagkukuulang. Hallelujah, saan man kami nasumpungan sa aming pagkakasala, malapang Jesus, hallelujah, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo, kahabagan mo po kami, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon Jesus. Aming dinadalain, minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa pang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan, langisan mo po, malapang Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo, na iahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis yun, mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay namin kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, at langisan mo po, umalapeng higit sa lahat ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, malapeng Jesus, hallelujah, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at kumilos ka po, malapeng sa aming kalagitnaan, o malapeng Jesus, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami lahat, malapeng Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po magpuri, mga minamahal. Amen. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, narito po ang ating beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Pag dumating po si Kuya Romy, hirap po ako ng sambog nila. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa ating pagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kabahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nir, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpapanangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay, at ganoon din aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda, to their beloved children, at sa ating mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos sa buhay. Ako'y nagpapaabot ng mapagpalang gabi na sa ating lahat, at tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Bago tayo magwitan ng mga joyful songs, tayo muna imawit ng isang malumanay na awitin. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo,
upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Napakaligaya at kahanga sa ating pagmasid, ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema, pera, di ba't laging masaya?
Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Praise the Lord! Napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at walang tapuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawi sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayong makakalabi upang magkasama-sama. Praise the Lord! Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, lagi sama-sama ng magkakapatid. Kay sarap Diyos nating Ama, tinipon niya tayo makakalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Yes, amen. Si Kristo lang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran.
Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, nakilubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Mula nang tanggap
anong sigla, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. O inako mo kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago bilang ganti, Panginoon. Maglilingkod ako sa'yo. Yes, amen, hallelujah. Gamitin mong patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. O inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. O inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Kung nakilala isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niyang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niyang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Kung nakilala isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niyang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang
tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung walang sigla ang iyong buhay at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap ko'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lukot mo'y papalitan ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na ulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan ng galak. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never
never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Praise the Lord. Give them all, give them all, give them all to Jesus. He will turn your sorrows into joy. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shalt Thou hear in the morning. Yes, Him. O Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee, and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shalt Thou hear in the morning. There is, Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee, and will look up. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today, yesterday. I love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the
day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend that'd be so kind and true. Each day His love grows sweeter, lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the thought of each new day, I just have to say, I love Him more today than I did yesterday. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, praise the Lord, love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, yes, amen. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, it's been a great change.
Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Just so I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. Been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love. It's been a great change, creating me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me, creating me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay kay buti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumidinig. Praise the Lord! Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos, simula't wakas. Praise the Lord! Nang may sakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalanay nagpatawad, buong lugod na iginawan. Praise the Lord! Mga pangangailangan, Kanya nang
inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming mapupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Aming Panginoon, yes, amen. Aming Panginoon, sus, siyang tagapagligtas. Ang pag-ibig ay wagas. Aming Diyos ay kay buti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumidinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan. Yes, amen, hallelujah. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Glory, hallelujah. Pagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalanan nagpatawad, buong lugod na iginawan. Mga pangangailangan, kanya nang inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming mapupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos, simula at wakas. Yes, amen. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit. Sa kasalanan nagpatawad, buong lugod na iginawad. Mga pangangailangan ay kanya nang inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos, simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, hari ng mga hari. Ikaw aming Diyos, simula at wakas. Praise the Lord! Di ko man nakita ang kagandahan ng buhay ko. Yes, amen! Dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang
isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Yes, amen. Hallelujah. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Jesu Kristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ko mangangamba. Pagkat aking alam darating ang buhay namin noon ay durusa, ngunit ngayon'y masagal at masaya magmulan si Jesus ay makilala. La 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 la, puso
mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, do hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Walang imposible sa ating Diyos. Yes, amen! Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Yes, amen, hallelujah. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobra ang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Yes, amen! Yang kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit ba sa'yo hinasam, higit ba sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobra ang pagpapalay, tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit ba sa'yo hinasam, higit ba sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobra ang pagpapalay, tanggapin na. Oh, kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lukulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas, iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y nakaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, masamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap, nagpupuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Yes, amen, hallelujah. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong kikita. Kung pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong lukulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, masasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Put your hand on the hand of the man who still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee.
the hand of the man, but still no other. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Praise the Lord! There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Oh, sadya mang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan. Hawak ng ating kaibigan ang buhay na inaasam. Magdusay di kailangan pagkat siya katugunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di magkayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. O kirang sagapan ng aking siyang paglingkuran. Diablong ay nagkangali, pagkat siya'y di ko nang alam. Jesus o aking buhay, ngayon at magpagkailanman. Akin ang sinasana, ipamuhi ang kanyang pangaral. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di magkayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di magkayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. O kirang sagabang ng aking paglingkuran. Diablong ay nagkangali, pagkat siya'y di ko nang alam. Jesus o aking buhay, ngayon at magpagkailanman. Akin ang sinasanay, ipamoy ang kanyang pangaral. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di magkayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di magkayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, tara siya kahit saan. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Marami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang
Dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa puso ko ay kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya ang tatawagan. Yes, amen! Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Diyos ko natagpuan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagtiwala. Iginanti sa aking kaibigan, nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. There was a crowd gathered around from all over the town. They came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, when the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them. The wind that blew and Pentecost. Praise God! Blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, the prophet Joel said he would do. They'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town. They came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, when the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them. The wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go.
Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I've got a Holy Ghost out in my soul. It's like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, glory, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos ay uwitan, puri sa langit, sila ka sa taglay. Esibe, puri sa tugtog ng gitara, awit na sa saliw ng kapatiran, sa pagtulog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos ay uwitan, puri sa langit, sa lakas na taglay. Puri sa tugtog ng trompeta, awit na sa saliw ng alpatira, sa pagdudog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, yes, ibe, upang sila maghanda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay babalik na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi parusahan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. May kagalakan sa aking puso, yes, ibe, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tagapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong mabalik dito, pantay ko kunin na dadali niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Langit na makaganda talagang napakasiyak, maglalakad sa gintong ganan. Magaganda talaga napag-ibig natin ang lahat, ngunit higit na
know, yes, I want if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want if you love my Lord. There's going to be a meeting in the air in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in the home beyond the sky. So see you will hear never heard by mortal in the glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one in summer. There's going to be a meeting in the air in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear never heard by mortal, and the glorious and to declare. For God's own Son will be the leading one. And the end, thou art the great, big, wonderful God. Thou art the great, big, wonderful God. Thou art a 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 great love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. Jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. God's not dead, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang katawan? Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na Asya, lahat nagpupuri,
lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, tunay na kasaya. Umawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, tunay na kasaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok, wala nang pagsubok sa kalangitan, tunay na kasaya. Ibong lumilipad, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ang utayang lahat, di magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ang utayang lahat, di magpuri. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Tayong lahat hirap ng Diyos. Sasayaw-sayaw, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano mangyaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problem at walang sa problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nag-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, ay babalik kasama ng mga palakpak, palakpak, palakpak kapatid. Yes, amen, hallelujah. Nararamdaman ko Jesus ay babalik kasama ng mga lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, but Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Son of it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, it's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, it's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling. It's
bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in, it's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. For Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in. We bring the sacrifice of praise. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices, thanksgiving as we offer unto you. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Dati nagtatapos sa unang bahagi ng ating pagpupuri sa ating pinakamamalapit na Diyos sa paggawitan natin ng mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos na buhay. Tayo na may darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ang ating beloved elder, beloved brother John Alvin Reyes, amen, praise the Lord. At tayo munang lahat ay muling manalangin, tayo tumayo o lumuhod, itaas ang ating dalawang kamay, at tayo ito pusong magkipag-usap sa ating pinakamamalapit na Diyos, ating hingin ang kanyang paggabay sa ating pagpupuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala ng Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamalapit na Diyos. Hallelujah, sa unang dalangin ng beloved pastor. Will this brother, meron kami lubos labis na nagpapasalamat sa pagpaling pinagkala mo sa amin sa gabing ito upang sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati at masamba sa Espiritu at sa katotohanan. Bago kami magpapatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong balarapan ng papakumbaba, nagsumamo, umihingi ng kahabagan ng kapatawaran, saan mong kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, ito may sisip sa litaw sa gawa, malapit Sus kami nagsumamo, hugasan mo kami ng ibal dugo siya mago sa krus ng Kalbaryo, patuloy namin dinadalangin sa aming pagpupuri sa gabing ito, tulungan mo kami malapit sa gabayan. Hallelujah, gamitin ang mga awiting ialas sa magsilbing instrumento, daluyan spiritual na kupala, aming sinasamo, puspusin mo ang bawat sa amin ng Santong Espiritu na siya aming kailangan malapit ng Sus. Hallelujah, hindi mawala ng kabuluhan na aming pagdalaw sa gabi ito, pagpalay mo kami malapit ng Sus. Hallelujah, puspusin kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya at sa unang dala ng beloved pastor Willis Cardinal Almeida, amin ang inangkin ng katugunan at katagumpayan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas. Tinatalian mo demonyong gawa ng kawit lang sa aming pagpupuri. Lumayas kayo sa pangalan ni Jesus Kasot. We bind the power of darkness, Kasot, in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamalapit na Jesus, sa ating na binibigyan pagkakataon sa ating beloved song leader, sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name.
as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko.
tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ay mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay kong ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hallelujah. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ay mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita
Panginoon, mahal kita. Sa buhay kong ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mababong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisip tayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang halangan, landas ito. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat landasin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Hallelujah. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisip tayo,
ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisinayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang sanguna. Pupurihin
Panginoon. Salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, ba't kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa'yo. Hindi sapat na babayan sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. Aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, pananagunan. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging lang. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man, kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo
hinahanap, hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko rin na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at maglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapaling, ang malingas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakahit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit pa lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sandali, kailangan kita, itong lito at nag-iisa. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko, Diyos, ay di ko'y pagpapalit, ang malingas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakahit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik, ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakahit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik, ang malingas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakahit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumayan. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay, walang pumapansin sa mga suliranin. Tuloy ikaw ang nagbigay ng hindi, bagong pag
damhin. Pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay, di masayo na pag-ibig mo sa'kin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakan. Salamat ko, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa tinanan ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sa'yo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa'yo. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Ang Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang
habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay, naroon siya't tumaraman. Ang Panginoon tapat kailan pa man, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalabig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapatan. Alalahanin ko sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay iniligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. An angel of the Lord came down to earth one day, and he sat here in my room as I began to play. A smile formed on his face, a tear glow in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven singing
singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand over all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you'll see me in the choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in the sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand of glory all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, with an angel told me so. Behold, I give you power to tread upon serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you, and I will never, never desert you, for Lord, I am with you forever and ever. And if you say, be thou removed and be cast, it will obey you if you have the faith of a mustard seed. You got all the faith, all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have the faith of a little child. And in my name shall demons flee, the deaf will hear and the blind will see, and you shall speak with tongues of angels, and from your mouth I shall bring prophecy. You shall be like a water tree, the power of God shall be in your ministry, and I will do all men to be. And if you say, be thou removed and be kind, it will obey you if you have the faith of a mustard seed. You got all the faith, all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have the faith of a little child. And if you say, be thou removed and be cast, it will obey you if you have the faith of a mustard seed. You got all the faith, all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have the faith of a little child. I've been with him by the blood of the Lamb. I've been with him, and I know I am. I've been with him by the blood of the Lamb, who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord, hallelujah. And that's not all, there is more beside. And that's not all, more beside. And that's not all, there is more beside. I went through the water and I've been baptized. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord.
to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. All my sins are taken away. Oh, praise the Lord. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mapabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya binaguksan. Ba't di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kailang ibang ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya binaguksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Ngayon akong ibig na lamang, ang lagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatot. Muli akong isinilang, natapos kang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdaming hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang makahari sa puso ko, anong lumbay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. There we deeply stayed within, sinking rise no more. Oh, but the master of the sea
fear. Heard my spirit cry from the waters lifted me. When there's nothing else to help, love look at me. Love look at me. Oh, love look at me. When there's nothing else to help, love look at me. I was sinking deep and sick on the peaceful shore, very deeply living, sinking to rise no more. But the master of the sea heard his weary cry. From the waters lifted me, oh safe am I. I wanna tell you how love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng trumpara, awitan sa salyo ng apatira, sa pagtunog ng tambor, namin at magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salyo ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, ang magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng gintara, awitan sa salyo ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, dahil saya ang Diyos ay purihin. Purihin siya. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang iyong pinagmamahal na Panginoon. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Ito pong ating pong testimony portion, mga minamahal ko, hallelujah, ay bilang mga minamahal na pagbibigay lugod sa mahal na Panginoon. Ang sabi, mga minamahal ko, paghahambog, pagbibida. Amen? Sabagat wala tayong ibang ibinibida rito, mga minamahal, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano ba ang nagawang kabutihan sa atin ng mahal na Panginoon? Amen? At ang mga pagpapala na ating pong natanggap, mga minamahal ko, kagalingan ng ating pong mga karamdaman, mga minamahal ko, kaayusan ng ating pong mga magugulong buhay noon, magugulong tahanan, at ang higit sa lahat, mga minamahal ko, hallelujah, kagalakan, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga puso, mga minamahal ko, na talagang ngayon lamang po natin naramdaman, mga minamahal kong tunay at totoong kagalakan. We have this peace of mind, mga minamahal ko, bagamat talagang mga minamahal ko, nakakatakot ang mga balita. Amen? Amen? At talagang medyo lumalala, mga minamahal kong talagang mga active cases ng COVID-19 dyan sa dako ng NCR, mga minamahal. Sino pong nakapanood ng balita, mga minamahal ko kanina, magsabi ng praise the Lord. At all-time record high, yung uli, mga minamahal ko, ang mga bagong kaso, mga minamahal ko, na halos umabot na ng 10,000. 9,838, kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal ko. At talagang medyo delikadong bagay, mga minamahal ko, sabagat namumroblema ang ating pong Department of Health, sapagkat talagang wala na pong mapaglagyan doon sa mga panibagong kaso. Sapagkat talagang nag-swell na. Kumbaga, punong-puno na, mga minamahal ko, ang mga hospital beds. Amen? Amen? At talagang marami pa pong araw-araw na nadaragdag, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, medyo delikado, mga minamahal ko. Pero ang kapayapaan naman ng Panginoon na nasa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, nariyan, mga minamahal, amen. Patuloy tayong pinapayapa ng ating pinakamamahal ng Panginoon, na anumang mangyari, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y nasa mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Pumalakpak po ang mga anak ng Diyos, kaya mga minamahal ko, hallelujah, patuloy natin ipinagtatrabaho ang ating mga kaligtasan, especially mga minamahal ko ngayong overnight worship, mga minamahal ko, na kung saan tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay naghahandog ng mga papuri, mga minamahal ko, na may kasamang sakripisyo. At dito nalulugod ang mga Panginoon. At akin na pong pinaghahanda ang mga nakalista rito, mga minamahal ko. Atin lamang pong banggitin muna ang mga first 5, unang 5, mga minamahal ko, sa ating pong hanay. Sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, maghanda po ang ating beloved sister Avelina Rosario. Ganon din po ang ating beloved sister Lourdes de Guzman, ating beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved sister Elisa Mundacros, ating beloved sister Marta Tamundong, at sa ating beloved brothers naman, ating beloved brother Doming Tibonsay, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Norman Entrata, at ang ating beloved brother Janjan Aquino. At sa mga sumusunod, mga minamahal ko, hallelujah, sa akin po mga nabanggit, mga minamahal ko, sa ating beloved sisters, maganda rin po ating beloved sister Miriam Reyes, ating beloved sister Abigail Villaruz, ating beloved sister Jonelyn Milan, ating beloved sister Trixie Ann Bigao, ating beloved sister Cherry Ann Rodriguez, ating beloved sister Ashley Cualquiera, ating beloved sister Aiko Aquino, ating beloved sister Krisha Tamundong, at ating beloved sister Heidi Aquino. At ang panghuli po, mga minamahal ko, yung ating beloved sister Jazel Macam. At sa mga beloved brothers din naman, maganda rin po ang beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Kent Cotanda, ating beloved Michael James Risuelio, beloved brother Samuel Villaruz, ating beloved brother John Kenneth Risuelio, beloved brother John Noel Braganza, ating beloved brother Judel Aquino, at ating beloved brother Joshua Villaruz, mga minamahal ko. Kaya medyo marami-rami, mga minamahal ko, mga naka-lined up dito
So, kindly po mga minamahal ko sa mga pinagpalang maghahayag ng kanila po mga pasasalamat, mga kindly lamang mga minamahal ko pa ating pong i-manage talaga yung oras. Amen? At hindi na po pangakahabaan masyado mga minamahal ko na lalagpas pa tayo ng 10 minutes mga minamahal. At direct to the point mga minamahal ko, hindi po masyadong madetalye. Amen? Banggitin lamang yung mga kinakailangang mga minamahal ko, mga puntos mga minamahal ko para mabigyan po ng pagkakataon ng lahat ng mga nakalista rito sapagkat all in all ay 28 po ito mga minamahal. Amen. Medyo marami-rami mga minamahal ko. Hallelujah. At atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion at narito na po ating beloved Sister Avelina Rosario. Kindly sa ating mga kapatid at maganda rin po ating beloved Brother Doming Tibonsay. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Ganon din po, beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Apo Manugang, hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved, mga gagawa, pinangunahan na ating beloved ordained preacher sa kanilang nag-iisang anak. Ganon din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man, hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipapahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Maghapon po yan. Hallelujah. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yung tamang-tamang Jesus Miracle Crusade International. Amen. Hallelujah. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pagkatapos ng 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban Street. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong pananakit ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang kami sa ministeryong ito. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Nung wala pa po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, yung sakitin po nila tagang pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus.
sa pagpapalang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa patuloy ng pagdalo, hindi na po kami pinapabayaan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pag minsan na yung sasakyan nilang single, tang sasalpok sa single na motor, ngunit sa kabaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, tumilapon sa isang sulok, ni gasgas man sugat, ay talagang wala po silang gasgas. Hallelujah. Maraming Praise the salamat Lord. po Hallelujah. sa pag-iingat mo, mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya ang mahal na Panginoong Hesus na talagang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Nandun na po ako sa bahay namin. Hindi na po ako nagtitinda. Hallelujah. Praise ka, mahal na Panginoong Hesus. Kaya, hallelujah, hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray. Pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan, mga minamahal. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario. Sa inyo pong patutong yan. Uri natin yung pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, dito sa aklat ng Mateo, kabanatang 7, ang talatay 7, mga minamahal ko, magsingi kayo at kayo bibigyan. Magsihanap kayo at kayo makasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y pagbubuksan. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, hinanap ng ating mga kapatid, ating mga pinakamamahal na Panginoon. Palipat-lipat daw po siya, mga minamahal ko, ng pinapanood na palabas sa telebisyon. Kaya mga minamahal, napakainam mga minamahal ko, na talagang atin pong subaybayan, mga minamahal ko, tangkilikin mga minamahal ko, ang sariling atin, mga minamahal ko. Amen? Na programa, mga minamahal ko, sabat ito'y nagiging kaparaanan ng mga Panginoon para maabot mga minamahal ko, may mga pangangailangan na ating pong mga minamahal na mga kababayan. Sa totoo lang mga minamahal, marami po sa ngayon talagang naghahanap mga minamahal ko, hallelujah, ng talagang kalutasan ng kanila pong mga problema. Marami pong talagang nababalot ng grabing takot mga minamahal ko, at alam naman po natin na ang tanging kasagutan sa kanilang mga hinahanap ay ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Jesus is the answer. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Patuloy tayo mga minamahal ko na makapakinig ng mga pinagpala at mga buhay na mga patutuwa. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon. Ating beloved brother Doming Tibonsay. Amen? At sundan po siya ng ating beloved sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang mataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakila, at tanging pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor, Evangelist Wilde Almeida, ganito po sa pag-alaala sa mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po sa ating mga elders, sa ating beloved Brother Buboy Neil, sa kanyang beloved anak, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, magandang ating gayon na po sa inyo lahat. Hallelujah. Tunay nga, hindi po sa mga instrumentalist, sa lahat po ng mga elders, at higit po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Apo'y
pupuri ng pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Muli aking siyang pasalamatan sa mga gawa niya po sa aking mga buhay, mga minamahal. Tunay nga po, haleluya. Maraming beses na po akong iningatan natin pinakamamahal Panginoong Hesus sa pagmamaneho, mga minamahal. Hindi lang po siguro mga 11 na disgrasya na po inabot ko. Subalit tunay nga po napakabuti natin pinakamamahal Panginoong Hesus sapagkat ako po ay iningatan niya. Hallelujah. Tunay nga po, gaya po nung nangyari nung huling aksidente ko po mga minamahal. Tunay nga po kami bumaliktad po mga minamahal. 5 po kami at ako po ay nataganan ng aking motor at ang aking hita talaga na dumagan po yung tangke at maging aking paa na muntik po talaga itong mabalian kung tinamaan po nung bakal na naapakan po mga minamahal. Subalit ando lang po sa pagitan mga minamahal na hindi po talaga kami makagalaw ng aking mga kasamahan, mga kapatiran, mga minamahal. Punta po kami noon sa gawain ng midweek service. Tunay nga po dahil nung gabi po kami po yung nag-overtime po doon sa pagginagawang church sa Tarlac mga minamahal. Ako po inantok talaga nga. Nahila po yung pagmamaneho ko doon sa gilid mga minamahal sa kanang bahagi mga minamahal. Hindi ko po sa katakalain meron po nadadaanan doon na malalim na lugar mga minamahal na pinagtanggalan siguro po ng puno noon mga minamahal at tunay nga po bumaliktad po kami. Balit napakabuti natin pinakamahal pang Hesus. Imbis na kami po ay pumunta sa ospital na aming pong madadaanan din po mga 5 kilometro na lang po yun. Subalit kami po yung tumuloy sa gawain po mga minamahal. Hallelujah. Andyan na talaga sira po yung aking long sleeve po mga minamahal. At kinabukasan po mga minamahal, inaya po ako ng mga kasama ko na nagpunta sa ospital. At nagpapasalamat po kami sa ating pinakamahal pang Hesus sa pag-iingat po sa amin mga minamahal. At Amen. Hallelujah. andyan po talaga nga iningatan po kami mga minamahal. Tunay nga po kay buti natin pinakamamahal ng Panginoong Hesus. Yung isang kapatiran na dalaga talaga nga nadaganan po nung tiyan niya po. Nadaganan po nung sa motor ko rin po mga minamahal. At meron pong isang matanda na kapatiran na siya po yan na bumuka po yung kanyang kanang bahagi. Balit yung aking beloved wife at yung po isa po mga minamahal, yun doon lang po silang napatayo doon sa gitna. Di po kami talaga makalabas. Balit napakabuti natin mahal Panginoon Hesus sa mga dumadaan po sa highway. Kanila pong kinawayan ito at tinitinan ko po sila dahil doon napailaliman po ako mga minamahal. At kay buti natin mahal Panginoon Hesus, kami po tinulungan, tinaas po nila yon dahil yung pong motor po talaga na nasira po yung trapal po mga minamahal. Siya dumagan po sa aking mga braso na nasira yung aking long sleeve po mga minamahal. Tunay nga po napakabuti natin mahal Panginoon Hesus. Talagang pinanampalataya sa ating pinakamamahal Panginoon na Diyos ang siyang papagaling. Tunay nga po, hallelujah, pina-check up po yung aking kapatiran na x-ray po yung kanyang braso na bumuka po yung kanyang dito sa kanyang balikat po mga minamahal. Ako po'y labis po nag-alala dahil sabi po ng doktor maaaring operahan daw po ito. Subalit napakabuti natin mahal Panginoong Hesus dahil hindi na po ito inoperahan, dinala po niya sa manghihilot. Tunay nga po ito pinabalik agad na ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Wala po ano nangyari at ganyan din po ang ating kapatiran na nadaganan po doon sa motor din po na mayroon pong tubo doon na pinagkariling po sa motor. Tunay nga po nadaganan po siya at wala rin po nangyari sa kanya. Kaya maraming pong salamat sa mga pag-iingat po natin pinakamamahal Panginoong Hesus. Purihin natin mahal Panginoon. Hallelujah. At ganyan din po minamahal.
Naalala ko po rito noon sa Agdao po mga minamahal kung saan na disgrasya rin po kami noon na dahil po bigla pong lumabas, hindi po nagsenyas po yung tricycle ng bagong Innova po mga minamahal. Hindi niya po tinignan yung aking motor na tuloy-tuloy po ako. Akala niya po kakanan po ako doon sa pinanggalingan niya. Alam niyo minamahal, dahil sa nangyari na yun, siya po ay dumiretso at siya po nga pag diretso niya, yun rin po ang pag dire-diretso po na papunta ng mga tarong, imbis na papunta doon sa pinanggalingan nila. Tunay nga po, hallelujah, na didisgrasya po talaga kami dahil doon po sa harap ng kotse niya po, andun na po talagang malapit po ang distansya na po nung nagkasalpukan po kami mga minamahal. At bagong fasting po yung ating kapatiran, siya po ay sumigaw na hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal, gawin din po ako mga minamahal. Alam niyo minamahal sa aking pagsigaw na hallelujah, praise the Lord. Akin pong biglang kinabig yung aming manibela ko po dahil masasalpok po kami talaga nung sa kaliwang bahagi ng kanyang motor ay yung kotse niya po mga minamahal. Napakabuti naman Panginoon, bagamat hindi ka po kami, muntik po kami matumba, subalit andun po na doon po kami tumama sa kanyang unang bahagi, yung sa kanyang pintuan po mga minamahal, hanggang doon sa ikalawang pintuan. Talagang ito po ay na-UP po mga minamahal dahil yung mga bakal na tumama po doon. Tala nyo minamahal, napakabuti natin pinakamahal Panginoong Yesus. Hallelujah. Tinawagan po kami, dinala po kami doon sa police station at kami ay pinag-usap-usap doon po minamahal at sabi ko doon sa may-ari na babae, galing po kami sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinababayad niya po ako ng 12,000. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, sabi ko po wala po akong ganyang halaga. Talagang nyo minamahal, talagang napakabuti natin mahal Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil hindi po siya pumayag at ay kakaso daw po niya mga minamahal. Andun po sila sa taas na nakipag-usap na para sa reklamo po na nila ako. Mahalit napakabuti na mahal Panginoon dahil yung pumayari ng kotse, hallelujah, doon po sa ibaba yung kanyang magulang na matanda na siya pong nagreklamo sa amin. At alam niyo minamahal, ako po ay pumunta doon sa bahaging gilid po na aming pinagmitingan. Akin po itinaas ang aking dalawang kamay. Hallelujah, tumawag po ako sa ating pinakamahal pang Jesus. Tunay sinabi naman pa, tumawag ka sa akin sa oras ng kabagabagan at ililigtas kita at gagawa siya ng That's right, hallelujah. minamahal. Tunay nga po minamahal yung po aking ginawa. Hallelujah. At purihin po ating pinakamahal Panginoong Isus. Noon po lumapit muli ito sa may-ari po minamahal. Hallelujah. Sabi niya, o sige, patatawarin kita. Sabi niya sa akin, hallelujah. Pag-pray mo na lang yung insurance, sabi po sa akin, at di na po niya ako pinabayad kahit 5 mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pasasalamat po sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Alam niyo po, ang nasira po sa aking motor sa pagkabangga, yung signal light ko lang po minamahal na basag. At ilan po ang at yung tinidor ko po hindi na po nasira po minamahal, kaya umuwi po kami na dala-dala po yung motor na yun lang po ang damage po at konting crack po doon sa headlight. Hallelujah. At labis po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa pag-ingat po natin pinakamamahal pang Isus. Tunay kung wala ang Panginoon talagang bayaran ko po ay 12,000. Subalit kami po ay iningatan natin pinakamahal pang Isus sa pagbabayaran po minamahal. Kaya marami pong salamat sa ating pinakamamahal Panginoong Isus. At tunay nga po, ngayon din po sa pangyayari po minamahal sa aking pagtatrabaho po minamahal, naranasan ko rin po yung
gaya ng ating kapatiran na kuryente po mga minamahal. Kasi po ako po yan, pagka may grinder po kami mga minamahal, yung dugtungan po sa ilaw na sa wire, doon ko po kinakabit yung maggagamit po ako ng grinder. At yung aking box po mga minamahal, nasa ibabaw po yung saraduhan. Medyo may konting makipot lang po yung mga minamahal. Alam niyo po, talagang napakabuti natin mahal Panginoong Hesus dahil minsan anong tinanggal ko na nga po yung grinder ko po minamahal. Hindi ko po sukat akalain na yung kabitan po ng ilaw po minamahal, wala pong bumbilya. Kaya minsan nung ako'y nagbukas po minamahal, naipasok ko po yung aking kamay doon sa kabitan po ng bumbilya. Grabe po ang sipa na nangyari sa akin ng kuryente po minamahal. Bumaliktad po ako, yung aking likod talagang tumambling po ako ng grabing lakas po minamahal. Dahil sa lakas ng pagkakapwersa po minamahal, tunay nga po, napaso po yung aking daliri. At ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal Panginoong Hesus dahil ako po iningatan natin pinakamahal Panginoong Hesus sa kuryente na yun. Amen. Hallelujah. Napakabuti natin pinakamahal Panginoon at hallelujah. At hanggang dito na lang po mga minamahal. At lahat ng kapurihan, kalwatihan, pasalamat sa ating mahal Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Doming Tibonsay. Sa inyo pong patutong yan. Tunay nga pong hindi natin kayang pasubalian ng pag-iingat ng mahal Panginoon sa ating pong mga buhay. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, mahirap mga minamahal ko na talagang tayo po'y masuong sa mga asunto, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan mga minamahal ko, hallelujah, mga vehicular accident, mga minamahal ko. At tunay nga po mga minamahal ko ang ginawa ng ating mga kapatid. Talagang nung una mga minamatigas ang puso nung kanila pong nakabanggaan mga minamahal. Talagang pinagbabayad po siya ng malaking halaga. Pero mga minamahal nung manalangin na ating mga kapatid na hinipo ng malang Panginoon ang puso nung kanya pong nabangga mga minamahal ko, hallelujah, at idinaan na lamang po sa car insurance mga minamahal ko to. Walang binayaran ni Singkong Duling mga minamahal ko ang ating po mga kapatid. Amen? At sa mga pag-iingat ng malang Panginoon, tunay nga mga minamahal ko, hallelujah, na talagang pawang pakinabang para po sa atin mga minamahal ko. Ang sabi ng banal na kasulatan na ang Diyos ay ating handang saklolo sa anumang kabagabagan. Amen? Is our refuge, mga minamahal ko, hallelujah, and strength, a very present help in times of trouble. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong ibang maasahan, mga minamahal ko, pagdating sa mga problema, mga minamahal ko, anumang bagay, mga minamahal ko, hallelujah, dumalangin lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, siya po'y magbibigay ng mga kalutasan, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga gusot na mga minamahal ko, hallelujah, kinakasangkutan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan. Kung hindi pa tayo inaantok mga minamahal, amen? Amen? Ating beloved Sister Lourdes de Guzman. At sundan po siya mga minamahal ko ng ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapaabot ng magandang hating gabi na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po sa ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din po sa kanila ang beloved babies. At magandang hating gabi po sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Boboy Nir, sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders, sa ating instrumentalists, sa ating mga kapatiran baguhan datihan, magandang hating gabi po sa ating lahat. Sa gabing po ito, ako po ay nagpapasalam sa ating pinakamamahal na Panginoon
upang may pahayag ko ang kabutihan ng ating pinagmamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aming buhay. Mga minamahal, maipahayag ko po sa inyo kung paano kami nasip sa ating banal na gawain itong mga minamahal. Nung panahon po na yun, nasa dakong Sambales po kami mga minamahal. May karamdaman po ako sa aking tonsil. Pag ako po ay kumakain, andyan na pagpilit ko po ilolo na aking kinain mga minamahal, andyan nagkakaroon ng dugo aking lalamunan. At yung karamdaman ko po na yan mga minamahal, nung kami pa umuwi dito sa Pangasinan, dala-dala po namin yung karamdaman na yun mga minamahal. Andyan po na una pong nakakilala aking mahal na asawa. Natagpuan po namin ating banal na gawain ito sa pamagitan po ng TV mga minamahal. Nung panahon po na yun mga minamahal, ang pag-aalam ko po sa gawain ito ay sa Maynila lang po, kaya ang ginawa po namin, sinusubaybayan po namin ating banal na gawain sa TV mga minamahal. Sa patuloy po namin na panonood at pagsubaybay sa ating banal na gawain sa TV mga minamahal, andyan na may ginamit ating pinagmamahala pang isang kapatid na sa dako ng bagyo. Sumulat po siya doon. Sumulat po siya sa amin. Nakalagay po doon, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, agad po namin pinuntahan ito. At pagdating po namin sa Bonifacio, wala pong mga kapatiran doon. May nagsabi po doon na mga kapitbahay po nila na sa Central 1 nila ginaganap ang gawain tuwing Sunday mga minamahal. At pumunta po kami doon mga minamahal. Andiyan na tinanggap po namin ating pinagmamahal na Panginoon at nagpabutismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po na sa patuloy na pagdalo, unti-unti po ako pinagaling natin pinagmamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa year 1995 po nang makilala namin na ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan sa patuloy na pagdalo mga minamahal, andiyan na bagamat napakaraming pagsubok, ngunit nakatingin lang po kami sa ating pinagmamahal na Panginoon. Amen. Andiyan Hallelujah. na sa kahabagan natin pinagmamahal na Panginoon, sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy po kami pinangahawakan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa lahat ng pagpapala na amin natatanggap mula po sa kanya mga minamahal. At may pahayag ko rin po mga minamahal, aking mahal asawa mga minamahal. At yung panahon po na yun, itong bukay lang po mga minamahal dahil sa pandemic po mga minamahal. Andiyan ang aking mahal na asawa mga minamahal. Nakaranas po kami ng nilalagnat po ako mga minamahal. Bagamat wala po akong upo, basta na lang po kami nilagnat dahil po sa kaming dalawa lang po, aking mahal na asawa. Ako po ay naglalaba at naglilinis ng bahay, ganyan po, naglalaba, at ang aking mahal na asawa naglilinis ng bakuran at nagtatanim at kinukuha ang mga gulay sa ibabaw ng bubong namin. Andiyan po na hindi po namin naasahan na bigla pong uulan mga minamahal. At yun po ay naabutan na aking mahal na asawa sa bubong mga minamahal. At ako din po mga minamahal, andiyan na kinuha ko po aming mga damit sa sampayan. At mga ilang minuto lang po mga minamahal, nakaramdam na ako ng panghihina sa aking katawan mga minamahal. Bagamat ang pakaramdam po sa aking sarili ay sobrang pagod lang po mga minamahal. Kaya ang ginawa ko po, humiga lang po ako mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na iniisip ko na sa aking pagtulog, pagod lang, kailangan na pahinga. Yun lang po ang aking ginawa. Ngunit paggising ko, masakit po yung aking ulo mga minamahal. At tinulog ko po ulit mga minamahal. Andiyan po na ilang beses ko po tinulog mga minamahal. Talagang tumindi yung sakit ng aking ulo mga minamahal. Andiyan na pamamaya, nag-iba yung aking pakiramdam. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili, parang umuusok yung aking katawan mga minamahal. At ang ginawa po na aking mahal asawa, hinawakan po niya ako. Ang sabi niya, nilalagnat ako mga minamahal. Ngunit sabi na aking mahal asawa sa aking mga mahal anak na ang mama mo nilalagnat, sabi ganun. Parang hindi po nila ako pinasin mga minamahal.
tinulog ko na lang din po at pumasok po ako sa kwarto mga minamahal. Ngunit talagang hindi po ako makatulog sa tindi ng sakit na aking ulo mga minamahal. Talagang hindi po ako pinagpawisan, talagang uminit na uminit po aking pakiramdam mga minamahal. Andiyan, ang ginawa ko po mga minamahal, pinaisip na sa akin na ating pinagmamahal na Panginoon na magpuri, mga manalangin. Ganun nga po yung aking ginawa, nalangin po ako, humingi ng tao sa ating pinagmamahal na Panginoon. Nagpuri po ako ng ilang awit na inali sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan na talagang ramdam ko ang presensya na ating pinagmamahal na Panginoon. Sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, andiyan po na pagkatapos ko pong manalangin at magpuri sa ating pinagmamahal na Panginoon, andiyan na pinagpawisan po ako mga minamahal. Andiyan na nakaramdam po ako ng ginawa at pamamaya po lumabas na po ako mga minamahal. At sabi po na aking malasawa na masakit ang kanyang katawan at para siyang tatrangkasuhin sa masakit ang kanyang mga sigo, mga tuhod, sabi po niya ganun. Ang sabi ko naman po sa kanya, sabi ko magpuri ka sa ating pinagmamahal na Panginoon para wag nang tumuloy, sabi ko sa kanya mga minamahal. Kinabukasan po, andiyan na aking malasawa mga minamahal, nagkaroon nga po ng lagnat mga minamahal at hindi na siya nakakain. At pinakaramdaman ko po mga minamahal, lumipas sa mga ilang araw talagang na po ako yung hindi na po ako mapakali sa sitwasyon na aking malasaw dahil hindi na po makakain mga minamahal. Pinipilit ko po aking malasaw na kumain. At andiyan po na nagtatalo po kami, na nag-aalala po ako sa kanya mga minamahal na kumain, pilitin niya kumain. Ngayon po, sinita ko po siya, bakit ayaw mo kumain? Sabi ko pang ganun. Ngayon po, siguro po nahiya po aking asawa na ipakita yung kanyang nararamdaman. Ngayon po na nag-decide na ipakita sa akin yung kanyang sitwasyon, bakit hindi siya kumakain mga minamahal. Yun po pala yung kanyang lalamunan, punong-puno ng nana mga minamahal. Talagang hirap maglunok mga minamahal.